Ayan guys, andito na naman si The Mechanic Airfree Garage Vlog. Magdadiagnose na naman tayo guys. Ito ang customer concern. Yan. Yan, may water leak din siya guys kaya nag-overheat. Ngayon, dadiagnose natin. Hanapin natin yung leak na guys. Yan. Siyempre, gamitan natin ng radiator pressure test. Halagyan natin ng pressure. Ayo. Shit. Yun. Nakikita nyo guys, sumisirit na. Customer rating apa? Rating? This is not customer rating. Watch it. See? Yan. Yan guys, oh. Lakas ng tulo niya doon, oh. Yun. Sumisirit guys. Sumisirit. Sabi, Hads? Sabi pump, Hada? Sabi kita, sabi pump. Ay. Sabi, yala, sabi. Yan guys, oh. Yun. Naririnig nyo siguro yan. Yan, sumisirit. Yan. Napakalinaw guys. Madali na mag-diagnose ng leak. Tayo kakapakapa. Yan. Okay. Ayun guys. Okay, thank you. Okay, thank you. Yes, thank you. Susunod natin na-diagnose guys. Itong isang customer concern niya. Ito na-diagnose ko na yung engine light. Okay na yan. Itong shock noise. Shift to this. Tawag tayo na kasama natin. Ayan. So, pakakambyo natin sa kanya. Papakita ko sa inyo kung anong naging problema. Ayan. Ito ang ating service advisor na number 1. What is your name, sir? Isaac. Isaac from India. Ngayon guys, dadiagnose natin to. Yung ito. Tack noise when shift to D. Start the engine, sir. See? Pag under pa lang guys, ang lakas na ng alog. Can you shift to D? Okay, kita nyo guys, oh. Okay. Shift to reverse. Okay guys, yeah, okay. Thank you, sir. What? You need acceleration? No need. I saw the problem. I know the problem, man. And guys. Okay guys. Pagkatapos ko kasi yung mounting niya sa likod, guys, sira na. Yes. Thank you, sir. Yan guys, pagkatapos nating i-diagnose, yan, hindi pa pala tapos, i-diagnose pa lang natin. Napansin natin na may bangga pala tong sasakyan. Ito, may tama siya. Ito basag yung rear transmission mount niya. Saka yung leak niya guys, doon, oh. Doon. Tumama yung lower hose doon sa sa pulley ng aircon. Kaya rin nabutas kasi umaalog-alog yung makina pag nagkakambyo siya. Kaya binutas niya na rin. Okay guys, pero ganun pa man, dadiagnose na rin natin yung cooling fan niya guys. Ito, kung gumagana, para isa tayong bagsakan kung magdadiagnose ng mga overheat, kung gumagana pa tong cooling fan niya. Papakita ko rin sa inyo guys kung paano mag-diagnose ng cooling fan. Siyempre guys, bago natin maikuman ng tama yung cooling fan kung gumagana, sasalpak natin yung MDI. Yan guys. Medyo malabo lang gawa ng liwanag ng camera. Pero ang tawag dyan, Multiple Diagnostic Interface 2. Sasalpak natin dito.
Ang tamang term pala nito guys, kasi tawag nila, ang tamang term talaga rin nito, DLC, Data Link Connector. Diyan nakikipag-communicate yung ating scanner sa mga module nung sasakyan. Siyempre, si-switch on natin. And guys, switch on muna natin. Yan. Ngayon, iko-command natin yung cooling fan. Okay. Yan. Connect natin. Medyo tapos. And guys, kukuman natin yung cooling fan. Papakita ko na rin sa inyo para isang bagsakan na lang. Yan. Ikot yan. Yan guys, cooling fan. Number 1 natin. Yun, maririnig nyo. Umaandar na yung cooling fan nya. Titignan natin kung gumagana yung high speed, low speed. Yan. Gumagana na. Kukuman na naman natin sa number 2. Yan. Lalong lumalakas. Okay. Number 3. Yan guys, lumalakas. Yan, gumagana na yung pan niya guys. Gumagana yung 1, 2, 3, 4, 5 niya. Ibig sabihin okay naman yung cooling fan, wala nang problema. Yan guys, medyo okay na. Mag-i-estimate na lang tayo doon sa nakita nating problema sa concern niya. Okay. Thank you. Kahit pa paano guys, kahit kunti-kunting may matutunan kayo, lalo na yung mga baguhang mekaniko na nag-aaral pa lang, magkakaroon sila ng idea kung paano yung pagdadiagnose ng hindi lang silip-silip, gumagamit tayo ng tamang special tools para sa pagdadiagnose. Okay guys, thank you.